Simula pa lang noong kampanya, economic zones ang nakikita ni Governor Ramon Gico III na mag-aahon sa ekonomiya ng Pangasinan. Ngayong nakaupo na ito, maisa sa katuparan na ang mga plano. Most of this will be in the 2nd District and ipaplano rin po tayo for an establishment of an economic zone in the 1st District. At kung ano po yung naumpisahan dun sa Eastern Pangasinan, ay sana mapalaki rin po natin yon. Anya, malaki ang bilang ng mga trabahong magagawa nito sa probinsya, kaya tinitignan na ang iba't ibang industriyang itatayo sa probinsya. Ito po ay battery maker, no, to yung storage ng energy for multi-use. Meron ding BPOs, no, mga probable call centers that could come to us, and other industries na pwedeng dalhin dito. Pwede rin yung bamboo industry. We can make bamboo products. Maliban sa Pangasinan, maaaring makinabang din dito ang mga karatig probinsya. Sa talakasin ng Philippine Statistics Authority, nasa 5.9% o 147,000 na katao sa Region 1 ang itinuturing na unemployed. Kumpiyansa ang gobernador dahil nasimulan na din niya ito sa bayan ng Binalonan. Ako po Congressman, noon ito ang aking flagship project sa aking distrito at sa aking bayan ng Binalonan. Nakapagdala po tayo ng isa pong economic zone na magdudulot ng 10,000 trabaho. So, ganyan din pong gagawin natin sa buong lalawigan. Alinsunod din ito sa adhikain ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa economic recovery ng bansa. Charles Nicoliman para sa Luzon Headlines.